Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest analysis ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Setyembre 27 hanggang 29, 2023. At ito po ang ating Tagalog o Taglis version ng ating weather analysis brought to you by Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion, at ang ating Honorable Congressman ng 3rd District of Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At bago natin umpisahan ang update, gusto natin i-promote ang ating tech partner na komunidad para ipakita sa inyo itong magandang produkto nila, itong Climate Action Center. Yung mga interested LGUs at companies na nangangailangan itong Climate Action Center para sa resiliency ng kanilang businesses at community, ay magpunta lang po sa ating website, typhoon2000.ph, at i-click yung unang banner, which is ito pong komunidad banner. At pag-click ninyo, pupunta po kayo sa isang Google form para i-fill up. At kapag nasabit na ninyo, ay kukontakin na lang po kayo ni Mr. Aaron Cabasal, or pwede naman po ninyong kontakin siya directly at 0976-163-7245 o sa kanyang email address aaron.cabasal@comunidad.co para ma-explain thoroughly kung ano itong Climate Action Center ng komunidad. Marami na pong mga LGUs at mga kumpanya sa iba't ibang bahagi po ng Pilipinas at Asia Pacific ang kumuha po nitong Climate Action Center. Okay? So, just visit our website, i-click ang banner para makontak po kayo ni Mr. Aaron Cabasal para may idea kayo kung ano itong produktong ito. So, umpisa na natin ang ating update. Ito yung ating latest GovSat na yung araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes, at yung shallow LPA dito sa may kalagitnaan po ng Western Pacific, sa may eastern portions ng Philippine Sea ay medyo nag-dissipate na po. At ito po yung dating 92W, at yung nagde-develop po na shallow LPA sa likuran niya sa may area po ng Guam ay naging ganap na pong fully developed na LPA. At binigyan na po siya ng tag ID as 93W. At ito po ang posibleng magkakaroon ng threat dito po sa dulong hilagang Luzon bilang isang ganap na bagyo. At mukhang papunta naman po tayo sa 1 to 2 weeks of back-to-back na mga bagyo na posibleng mag-form after 1 to 2 weeks na silence. Okay? Kasi yung last na bagyo, September 8 yata yun, yung bagyong si Ineng. At after that, halos matagal rin tayong walang nakanasang tropical cyclone formation. By the way, ito po si Tropical Depression 13W. Ito po yung dating 91W na naglandfall po sa Vietnam. Pero after less than a day, nag-dissipate kaagad siya bilang isang LPA. So, panandilian lamang po ang buhay po itong si 13W. Kasalukuyan sa may Thailand na po siya at nalulusaw na po bilang isang low pressure area. Ang habagat ay nandito lamang po sa coastal waters ng Vietnam at hindi na nakakarating sa Pilipinas. Ang monsoon trough na naman po, yung pagsalubong ng hangin mula sa hilagang silangan at timog kanluran ang nagbibigay pa rin ng mga afternoon or evening rain showers and thunderstorms sa buong bahagi po ng ating bansa. So, huwag din yung kalimutan na magdala ng payong at rain gear dahil po inaasahan po natin itong mga kalat-kalat na ulan. Minsan malakas, minsan mahina. So, depende kung saan nakatutok yung thunderstorms. So, mag-ingat po sa mga lightning strikes at mga posibleng pagbabaha kapag meron pong severe thunderstorms na dumaan po sa lugar ninyo. Kagabi dito sa Naga, simula alas 9 hanggang midnight, may mga pabugso-bugso pong malalakas na ulan. Maganda naman po ito at didiligan po ang mga agricultural farmlands na medyo naapektuhan po na yun ng dry spell dahil po sa El Nino. Samantala yung ibang areas ay talagang nagsimula na po ang drought dala po na epekto ng El Nino. Okay, nasa moderate levels na yun ng El Nino, kaya medyo mapiligroso din po ang last quarter ng taon dahil po pag may moderate El Nino ay delikado rin po tayo sa threat nitong mga super typhoons dahil po malalakas po sila at may mga isa o dalawa dito ay posibleng maglandfall sa ating bansa at yung iba naman po ay mag-curve. So kaya babantayin po natin ito for the next 1 to 2 weeks. Kasi after this, meron pa daw isa na posibleng mag-form. Mamaya papakita namin sa inyo ang latest model run ng European model. Okay? At ito po yung fast animation. So, ito na po yung panibagong low na binabantay natin, si 93W.
unti-unti na pong nagde-develop west of Guam. At yung monsoon trough ay patuloy pa rin nagbibigay ng mga thunderstorms sa Pilipinas. At sa ating zoom in satellite animation, ayan po, may mga thunderstorms sa Mimaropa, ibang bahagi ng Visayas, Mindanao. At later on this afternoon hanggang gabi, dito na po sa Luzon, kasama po Metro Manila at Kabikulan. At sa ating wind forecast mula sa European model from windy.com, ito yung 2 AM update nila. Mayroon latest mamaya, but sa next video analysis natin ay marami pa rin pagbabago yan. At bukas po ng hapon, inasahan po yung low pressure area, magiging active na po siya at posibleng maging tropical depression late tomorrow or Friday, habang ito po ay patungo sa general direction po ng Taiwan o Batanes area. At sa Sabado, September 30, baka maging tropical storm na po siya habang papasok na po siya ng Philippine Area of Responsibility. Okay, and then sa October 1, ito po ay aakyat dahil po magkakaroon po ng interaction with a frontal system, but short-lived lang po siya dahil sa October 2, babalik ulit siya sa kanyang pagkilos patungong west sa general direction po ng Batanes, Taiwan area. At sa October 5, dadaan po siya sa may northern Batanes o southern Taiwan hanggang October 6. Lalabas na po siya sa Philippine Area of Responsibility. Medyo pabulusok yung kanyang galaw dahil sa pagsimula na po ng mahinang amihan. Although hindi pa po ito ay fully announced ng Pag-asa. Officially, November po ang start ng amihan. But minsan sa October may mga hint na po yan. Nagsimula na po yung hanging amihan. At ito pong forecast simula October 1 or 2 ay medyo highly uncertain pa po yan. So marami pong pwedeng magbago po sa tracking nitong mga LPAs na ito. At sa October 6 nga, mayroon naman pong form na active LPA sa west of Guam na posibleng papasok ng PAR. Baka ito yung kasunod na bagyo. Okay? So let's hope and pray mag-recover po sila lahat at hindi po maka-apekto sa ating bansa. Lalo na po, nasa Burr months po tayo. Ito na po yung peligrosong months, October, November, December, sa mga bagyo. At sana naman lahat sila ay mag-recover at walang tamaan na anumang bagay po ng ating bansa. Para maging masaya po at maganda po ang ating Pasko. Okay? At bago tayong paalam, ito yung rainfall accumulation forecast. So, inasahan po rin natin hanggang Sabado yung mga localized thunderstorms sa halos iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Magiging mas malakas po sa may Mimaropa, Visayas. At sa ating Global Tropics Hazards Outlook, ito yung latest from the Climate Prediction Center. In-issue po ito kagabi. At ito po valid for the next 2 to 3 weeks. Ito pong second week ay 50% probability, while itong third week is 0 to 30% probability. So, highly uncertain po ito. So, dito sa week 2, valid October 4 to October 10, mananatili po ang Pilipinas, Western Pacific, at West Philippine Sea, South China Sea area, nasa more than 40% of tropical cyclone probability, tropical cyclone formation probability. Okay, so yun na po yung pinapakita ng mga models na baka dalawang bagyo ang mag-form. At sa week 3, valid October 11 to 17, which is mataas pang uncertainty, hindi pa sure, ay nasa more than 20% lamang po ang tropical cyclone formation probability. So, hindi pa po natin intindihin po ito. Okay, so dito tayo nakafocus sa October 4 to 10. So, babantayin po natin yung dalawang potential na bagyo na posibleng mag-form na yung weekend hanggang next week para malaman natin kung anong mga ang kanilang takbo, okay? And we will keep you updated all the time. At mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua nagpapaalam. Babalik ulit tayo na yung weekend. Be #weatherwiser. Mag-ingat po tayong lahat. At let's all pray na sana mag-recover itong mga potential na bagyo. At maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel.